Maaaring kagaya nyo ako or kagaya ko rin kayo na noong bago pa lamang sa YouTube, nagkameron ng copyright claims. Noong nag-uumpisa pa lamang ako sa YouTube, nag-upload ako ng mga TikTok compilation ko. Mga sarili kong TikTok compilation. But then, yung mga 2 minutes na videos ko, nagkameron siya ng several copyright claims. So, ang ginawa ko, dinilit ko ito. Tama ba ang ginawa ko? Well, kung baguhan ka na content creator, I suggest na mag-stay ka hanggang sa dulo ng video nito para malaman mo yung sagot. And I'm sure na malaking tulong ito para sa baguhan na katulad mo. Hi everyone! Ano Gah? Kamusta? This is Ide of Ano Gah Vlog, a small YouTube content creator na naglalayong turuan din yung mga baguhan when it comes to YouTube at yung mga may kinalaman dito. So, kung bago ka lamang na content creator or YouTubers or napadaan ka lamang sa channel ko, I suggest that you hit that red button to subscribe and the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. And believe me, marami kang matututunan sa mga uploads ko. Ngayong araw ang pag-uusapan natin is about copyrights. Pero bago ang lahat, ano ba yung copyrights? Well, ang copyright claims ay nangyayari lamang kapag ang in-upload mong content ay mayroong part na pag-aari ng iba. Though even it's a portion or small part of it, maaaring mag-file yung may-ari nito ng copyright claim. So ano ba yung maaaring magkameron ng copyright claims? Maaaring clips, music, or images. So, yan yung mga bagay na maaaring magkameron ng copyright claims. So, dapat nga bang burahin kapag may copyright claims ka? Ang sagot, hindi. Never, wag. Bakit? Simply because kung ikaw ay baguhang YouTuber or nag-uumpisa ka pa lamang sa YouTube, isa sa requirement mo para ma-monetize ang watch hours. Kung ang video mo na nagkameron ng copyright claims ay maraming nanood or nag-viral, definitely malaking watch hours ang naging nito. So, kapag dinilit mo yung video, lahat ng watch hours na kasama nito ay mawawala kasabay ng pag-delete mo ng video. And I assure you na yung analytics mo sa watch hours ay mababawasan. So, kung baguhan ka lamang, don't panic. Ordinary yan at natural yan. Ano ba ang dapat gawin kapag may copyrights ka? Well, these past few days, nagkakameron ako ng problema with my old uploads or yung mga lumang livestream ko. So bakit? Kasi nang nagla-livestream ako nung baguhan pa lamang ako, gumagamit ako ng no copyright background music. So nakalagay no copyrights background music. Kaya komportable akong ginamit yung mga music na yon sa mga livestream ko. Then naging successful naman siya, na-upload naman siya without any claims. But then these past few days nagkameron ko ng copyright claims from my livestream na ginamitan ko ng mga music na sinasabing no copyright claims. So eventually yung mga no copyright claims music na yan, dahil meron nga namang nagmamayari niyan talaga, nagkakameron siya ng copyright claims. So but still hindi ako nagpanic. Anong ginawa ko? Tara, ituturo ko sa iyo kung paano mo ma-maintain yung watch hours mo kahit may copyright claims ka at paano mo malilinis yung video mo from copyright claims. Tara, let's go! Umpisahan na nating matuto. From your YouTube studio, pumunta kayo sa content ninyo or video na mayroong copyright claims. Ito yung may kulay pulang $sign. Then, click See Details. Dito sa bandang taas, makikita nyo na this video cannot be monetized. So, ibig sabihin, hindi mo siya maaaring lagyan ng ads dahil may copyright claim siya. So, unless malinis mo yung copyright claim, doon mo lamang siya pwedeng lagyan ng ads. This too indicates the time and the position of the claimed portion of your video. Binibigyan tayo ni YouTube ng ilang option or actions kung anong gusto natin gawin sa ating copyright claims. Para mawala copyright mo, pwede mong i-trim out ang segment o yung portion na may copyright claims. Pwede mo itong replace ng song or pwede mong i-mute lamang ang kanta nito. Normally, mas pinipili ng mga content creator na i-mute lamang yung part na merong
copyright rather than trimming it out. At kapag pinili mo yung mute songs, meron kang dalawang option. It's either mute all sounds when the song plays or mute song only. Pumili ka lang ng gusto mong gawin sa dalawa. Then press continue. Automatically magpa-process na yan. But then I have to remind you that hindi mabilis ang process na yan. It will take days bago matapos. So you just have to leave it or exit the browser and let the process works. Then balikan mo siya kinabukasan. If ever hindi pa siya tapos, ulitin mo lamang yung ginawa mo until ma-achieve mo yung gusto mo, which is mawala yung copyright claims. And after 2 days since na mag-umpisa tayong mag-alis ng ating copyright claims, eto na siya ngayon. Makikita nyo yung restriction wala na, meaning naalis na or natanggal na yung copyright claim niya at pwede na natin siyang i-monetize or pagkakitaan. And so ayan guys, isa na namang topic ang ating natalakay ngayong araw. Malaking tulong to para sa mga baguhan, especially doon sa mga nag-gain ng watch hours. Again, ang pinaka-lesson is don't panic. Kung may copyright claims ka, wag mo siyang i-delete dahil mawawala yung watch hours nito. Linisin mo lamang siya through the several process or step na itinuro ko a while ago. So hanggang dito na lang tayo guys. And thank you for staying until the end. Once again, this is Ide of Ano Gah Vlog saying see you on my next video. Bye!